Tawag namin yan dito baka-baka yan. So parang camel yan na nag-mutate, no? Sa mga puno yan na nakadikit. Gambino. Ayun mga kadyo. Patay yung hamon. Wala. Ang masama-sama ka lang yan. Yo! What's up mga G? So gagambino pa din. Ang dami kasi nagre-request sa akin nito kasi nakikita daw nila sa ibang mga vlogger, no? So dito kasi nanggagaling to talaga mga G sa amin, no? Karamihan ng ganito dito sa Jensen nanggagaling dito sa lugar namin. So ba't hindi daw ako kumukuha? So yan, sige, kukuha tayo. Napakadami nito, no? Nakatakot lang talaga hawakan. Biglang kumagat kasi, no? Kasi ako mga G, may mga allergy din ako sa mga ganito. Pero para sa inyo mga G, sige. Yan, ang laki na ito ah. So sana magbigay talaga ng magandang laban to. So sa mga bata dyan, yan ah. Tawag namin yan dito baka-baka yan. So parang camel yan na nag-mutate, no? Sa mga puno yan na nakadikit. Pero ito mga G, ang laki ng kalaban din yan. Kung yan halimaw, ito yung pinakamalaking maisan na nakita ko mga G. So kinuha ko to doon kasi walang kapares, no? Nung hackfight nilabas to doon, kinuha natin. So binayaran ko naman to mga G. Siyempre bayad natin to. Kasi hindi naman tayo kukuha ng libre, pinagpaguran ng tao to eh. Tapos niloadan natin, kinondisyon natin ng 2 araw. So yan siya. Ang gamot niyan mga G, ito ah. So, Gagambino official G-load lang yan. Nasa Shopee yan, no? Kung gusto nyo lang naman, di ba? Kung gusto nyo lang mga G. So, ito pala, pakita muna natin. Sandali. Para ma-appreciate nyo yung laki ng gagamba. So, ito siya. Maisan to mga G. Yan ah. Walang kaparis to doon mga G. Ang laki na ito, no? So, super jumbo na rin to. O jumbo size lang, no? Pero ang laki talaga. Yan ah. Tapos, grabe. Nang naloadan natin mga Adi, tapos pinaarawan, no? Biglang bumigat yung galaw. Ito ang gusto ko sa gagamba mga Adi, ganito yung galaw, no? Hindi yung patulog-tulog. Gusto ko yung maliksi kasi pag nagsaputan mga Adi, basta maganda lang pagkakakondisyon, no? So kakabalik lang naman natin. Sa maganda lang yung pagkakakondisyon, yung hindi siya ayaw basta-basta. Ganito yung magandang kondisyon, mabilis. Ganyan, no? Yan. May pwersa siya, hindi yung masyado na siyang malagkit, no? Kasi semi-OD na yun. So sa reaction time madidelay siya, no? So sandali ah, pancherin ko yun na mga Ajay, no? Pagtatapatin natin ito sa ayan. Super ng Jensen to, maisan versus baka-baka. So napakalaki na ito, ayan, no? Ang laki na ito mga Ajay, itong maisan na to. So nakita nyo naman sa kamay natin yan. Eh nakita nyo naman yung baka-baka, halos Jensen, halos gagambang Japan na yan, no? Malaki lang unti yung gagambang Japan natin. So okay, game. Wala nang paligoy-ligoy pa. Bakbakan na dis. So unahin ko na tong baka-baka. Kasi itong baka-baka mga Aji, abang talaga ang gawain nito. Abangers to, no? So parehas may load natin to. Loaded to pareho. So tingin ko to mga Aji, kung lalamya-lamya tong baka-baka, mamamatay siya, no? Pero kung malakas talaga siya, tulad nung nakikita ko sa video ng mga kapwa vlogger natin, tatakbo tong Jensen dito. Pero I doubt mga Aji, malakas din to. Ayan, no? Pwesto ka muna para makabilo-bilo ka. Okay, game. Oh, kita. So ayaw talaga gumalaw ng baka-baka, no? So ambush to. Ambush is life.
Ambush to, ambush. Wala ka, patay ka dyan, Jensen. Wala ka. Wala ka. Ang laki. Sa kalo, sobrang laki mga adi. Sobrang lakas. Wala ka dyan, Jensen. Di mo kayanin ng paganyan-ganyan lang yan. Banatan mo kaagad. Grabe. Mukha palagi Jensen mga adi, pero hindi niya kaya. No? Saan alam nito? So alam niya na mga adi, mga alaban nito, Japan natin. So conditioning yung Japan, no? Bini-basic lang pala gagamba nito. Kasi ang mahirap pa sa galaw nito mga adi, tulog kasi. Yung gagamba na kalaban, dadaan lang sa kanya, tapos bigla niya kakakubin, no? Iyakapin niya bigla. Okay? Ayan, no? Takot na yung gagamba sa... Agatin mo kaya agad. Agatin mo. Pero sa gagambang Japan to mga adi, pag patulog-tulog siyang ganito, conditioning ko yun, wasak to kaagad mga adi. Kasi yung gagambang Japan, kahit tulog yan ng ganyan mga adi, nasisense ng gagambang Japan yan na pagkain, no? Kakakubin niya kaagad to mga adi, di makakapalag to. Paitlugin ko lang yun mga adi, paita ko mamaya sa inyo. Kasi matured na yung mail natin, no? Sabi, patulog-tulog lang, wala. Ang laki-laki ng Jensen na to. Kaso sobrang laki pala nito. Halos doblehin yung paa, no? Tapos ang lakas pa. Camelback spider. Baka-baka. Ang lakas. Wala mga adi. GG. Hindi makaya, no? Ang lakas na gagamba. Grabe to. Ayan, no? Ang laki kasi. Ayan, no? Ang haba. Tapos ginugulat lang yung gagamba, no? Ang kapal ng paa. Ayan, tignan nyo ba naman kasi diferensya niyan. So ito, laki-laking gagamba na nito, no? Okay, so mga katin mo kaya kagad, no? Pag nagising yan, naglag ka na naman. Wala na, ayaw na. Nadala na siya mga adi. Sabi niya, ito din yung kanina eh. Pagkagat niya kasi mga adi, biglang nagising yun. So wala, no? Wap-wap ang mabuti niya dito. Last one nga. Hindi ako makapaniwala dun ah. Yung matapang kaya natin ng pang derby, no? Kahit maliit yun. Yun i-try natin mamaya. Sandali. Wala talaga. Lakas kasi mga adi. Itong stick ko gumaganyan pag lumalaban siya. Wala. Mismatch. So itong isa maliit. Try natin ito. Kasi ito, agresibo to. Yung pang derby natin na tigre, no? Kaya nga. Kung hanggang saan nakaabutin na ito. Tignan natin ito kung saan nakaabutin na ito. Fight! Nga ako, lumakang sabi ba, yung lakas. Reset. Grabe naman na baka-baka to. Ganito pala lumaro, no? Ang lakas mga adi, sa totoo lang. Medyo na-excite ako, no? Kasi basta nakaka-excite siya mga adi kasi parang may kalalagyan siya sa gagambang Japan natin. Pag mga ganito yung gagamba kasi promising, no? Promising din ang kainatnan nito. Maganda-gandang laban sa gagambang Japan to. Kasi malaki. So hindi ko nakukunin tong gagamba. Kanya na to. Pagkain niya na to. Kasi wala pang kain to. Ilang araw na, no? Binibigyan ko ng ipis, pihikan. Gusto niya yung kalaban talaga. Tapos sa kanya kakainin. So, yan na yung pagkain mo. Grabe ng sapot na ito. So, yun lang mga adi, no? So, sana nag-enjoy kayo. And next na video naman is update ko sa Gagambang Japan. Para natin i-breed yun, no? And ang dami nag-move pala. Ang dami nagbalat. So, yun lang.